Gawas-gawas, di ba? Boxing, the indoor bicycle trainer. Bermain sa background. Overacting daw ako. Paano mo nasabi? What's up? Bakit Mga ka na? higala! Hello, mga kahigala! Kumusta mga amigas, mga amigos, mga kahigalaan, mga ate, mga kuya, mga auntie, mga uncle, mga tiya, mga tiyo, ug uban pang mga nilalang. Mag alas 10 na dire sa buntag mga kahigala. Ngayon pa lang ako nakapag-vlog kasi busy si Higala. Gikapoy ko mga kahigala kasi kakauwi pa lang namin kahapon, no? Diba galing na naman kami nag-travel kay nangita mi og sapi. So kahapon ning palit mi og isda. So ngayon is magprito ako og isda. Tapos magluto din ako ng ampalaya. Yan. Kay nangayelo nag-amo ang palaya mga kahigala kasi di ko to nilagay sa freezer ba. 'Di ba? Ang dami kasi binili ko na ang palaya. Tapos ngayon is nag-yelo na siya. Kaya lulutuin ko today. Nag-chat ko ni mama kahapon, nagtanong ako sa kanya kung paano mawala ang pait. Kaya si Banana is hindi man siya kakain, no? Kahit pait ko, no? Kumain siya pero hindi marami kasi nga naganon-ganon yung mukha niya ba kasi nga pait daw. So sabi ni mama is lalagyan ko daw ng asin tapos kupusan ko daw ng kupusan para mawala ang pait. So ngayon gagawin ko kupus-kupusan ko para mawala ang pait. Magtagad-tagtag muna tayo mga kahigala bago natin kupusan. Kahapon pa mga kahigala is nag-chat kami sa IG ni Marichiats. Hello kadaldalan! Tapos today is nag-chat din kami sa IG ni Mel's Bejo. Hello guwapa! Kung gusto nyong magchika-chika sa akin, just follow me in Instagram. Charot. Ang among mga topic ni Mel's ba at ni Marich is about sa among mga viewers, mga kahigala. Kay wala talaga kaming mga viewers, no? Pero laban Japan, fifth floor pa rin kami mga kahigala. Walang sukuan to. Pero minsan, hindi din natin maano ba na parang mawala ng gana natin sa pagbablog kasi nga walang mag-views, mga ganun, di ba? Kasi 1 year na wala pa rin pagbabago. Oh my God. Di ba? So, sinabi ko nga kay Banana na ayaw ko nang mag-vlog. Sabi ni Banana, ay, mag-vlog ka pa rin, huwag kang susuko. Di ba? Lalaban pa rin tayo. Pat ganun. Ganyan si Banana ka-supportive. Pero minsan din wala siya sa vlog ko, no? Kasi busy si Banana sa kakahanap ng piso. Minsan din pagod na sa trabaho. Sana naintindihan nyo din mga kahigala bakit minsan wala si Banana. Nakupos ko na mga kahigala, no? Nagdali-dali kog taddad, no? Nag-stop muna ako sa pag-yaw-yaw ba kay di jud ta mahuman og taddad og magsigira tag-yaw-yaw. So gikumot-kumot ko na gikumot-kumot sa dakong kamot. Tapos gibutangan ko nag-asin. Ngayon is magpriprito na tayo no ng isda. Ang isda is waiting na ganon-ganon na yung mata niya o sa wait ba kung kailan siya lulutuin. Ito ang kaha na ginamit ko mga kahigala kasi yung malaking kaha is may nagtatanong sa akin ba na bakit daw maitim? Hindi naman daw sugnod-sugnod o kahoy ang ginagamit namin dito. Sabi ko, old na kasi yan, mga 80s, 90s pa siguro yung kaha na yun. Kaya maitim na siya, no? So, ginagamit pa rin namin kasi nga wala kaming bago, no? Wala pa kaming pera ibili ng new. So, next time na lang pag makaluag-luag tayo ng kwarta. Nag-brown yan mga kahigala kasi nilagyan ko ng tuyo at hipar para mas lalong sasarap siya. Tapos na ako nagprito og nagdungag og rice mga kahigala. Ang akong pinirito is napakagwapa siya. Diba? Bongga. Ang atong kianon is atong ikaraw-karaw para bisan mapuspusan or makunutan tayo ni Banana, no? Na hindi natin gikaraw-karaw kasi gusto talaga niyang ikaraw-karaw as in. Ngayon is, pasensya na kayo nag-count ko guys.
Magluto na tayo ng ampalaya. So, hinugasan ko ulit ang kawali nating mga kahigala kasi nga napaka-oily at alam nyo na isda yung piniprituhan ko niyan. So, ngayon is magluluto na ako ng palaya kay mag-alas 12 na baka uwi na si Banana ngayon. Taod-taod. Dana ang ampalaya. Nandito na si Banana mga kahigala. Yan o. Nalibang pa more. You like it? Still bitter? Bitter or pait? Terrible. Terrible si mong mata. Ito yung mga higala oh. Pickle na onion. Tapos yung chili na ginawa ko. Mga pickle to. Masarap siya. Iba to si Banana mga kahigala kasi may rice, may pandesal pa. Oh, double. Yeah, yours is all double. Tuara, nagbinangkal na pod. But after that is mag-cycling siya mga kahigala. And I did give you the head of the fish. Ito din yung ano ko, oh, cake. Konti na lang natira. I'm so lucky kay aghidra sa isda isang gihatag diri na ho mga kahigala. Yung iba kinainan niya. But the fish was delicious. Yeah, delicious. And how about the ampalaya, mahal? You don't like it? Bitter. Too bitter. Yeah. Paitan dyan sa mga But gana. I ate it. Yeah, he ate it, but... I ate it, but not so much. Yeah, yeah. Kuya, wayo-yo, kalo. Kumbatiyo. Arang hubaga. Hey, hey, hey. Oh, arang hubaga. Oh. Tsaka ibang ipukus. 君の虜になってしまうきっとこの夏は充実するのも Sticker. Careful. So yun na nga no, mga kahigala, si Banana is nag-cycling na kay intawon gores na need na niya intawon na magsikad-sikad kay para tagan pa ang taas na kinabuhi. Kay Ginoo ko mag-unsa na lang mga kahigala ug mawala si Banana sa akong kinabuhi no. Mahugno dun siguro ang kalibutan. Kung mawala si Banana. Love ko ang aking banana. Super. So yun na mga higala, nakita niyo yan, yung binigay ni Ate Millet sa akin, you know, pinapilit ko na siya sa fridge, pinapilit. Ngayon lang ako nakabalik kasi nga nang hugas pa ako, yan, pagkatapos kong nahugas is sumakit ang tiyan ko, no, nag-need pala siya na ilibang. Tapos kabo datong tayo, kay hindi man ako makapupo mga kahigala pag walang tubig, hugas-hugas sa ating lubot, no? Kay sa ato ba sa probinsya is kay tubig talaga no, butang-butang ba. Dito kasi is tissue lang pero hindi man ako kontented pag hindi ako maglagay ng tubig, sabon at iba pa. Kung tissue lang parang Ngayon mga kahigala is iinom muna ako ng green tea. Ganyan kasi ako pagkatapos kong kumain is mag-green tea talaga ako. Ito ang ginagamit ko, Lipton. Pero kung sa Pinas na tayo, hindi na ako makagamit ng Lipton kasi ang Lipton doon sa Pinas is sobrang mahal, di ba? Dito is hindi masyadong kamahalan, madara siya. Bago ako magbo-boil sa aking green tea mga kahigala is may isi-share muna ako sa inyo. May nagko-comment sa akin, 3 yata to sila, 4, mga gano'n, no? Nagbabas. Overacting. Oh my God. In short is OE. Hindi ako galit sa kanila mga kahigala. Hindi. Nagre-reply pa nga ako sa kanila mga kahigala at hindi ko ini-erase yung mga comment nila. Hinayaan ko na lang, oy, ganyan naman talaga ang buhay mga kahigala. Paano mo nasabi? Di ko alam. Bakit kaya sinabihan ako ng mga kahigala is ganito naman talaga ako, no? Tanungin nyo pa ang taga-amin na buang-buang talaga ako. Minsan, joker, gano'n, yung pasiaw ba? Mga ganon tayo ba?
ganito talaga ako mga kahigala. Minsan lang talaga magkabalik-balik yung aking Tagalog kasi nga Bisaya akong dako. Kaya nga yung mga friend ko doon sa amin is namimiss ako kahit taga-bulol-bulol na tayo. Continue pa rin ang pagjujuk-juk ba? Hindi ko sila minamind mga kahigala. Oy, magsakit ilang dughan, maghuot ilang dughan tuman-an nga ubiran. Wala akong pakit sa inyo. Chant lang. Bahala kayo kasi may ganyan naman talaga may taong gusto ka, may taong hindi ka. Maraming ang nag-ano sa akin ginagaling mga video ba. Pag mag-enter ka sa social media, kinahanglan or need ka na talaga na ready ka makikuban sa daloy ng tubig or daloy sa sapa, daloy sa dagat. Ingana ba, no? Maging friendly ka. Never mind. Kasi nandito na tayo eh. Gora na. Palabas kami ngayon. Kakaloka to si Banana mga kahigala kasi kalit-kalit. Kung sabi na pupunta kami doon, may bibilhin daw siya. Tignan nyo yung ano namin. Wala kaming ilis. Sinilas nga lang ako oh. Climbing to our luck. Nandito kami sa mall mga kahigala. May tinitignan po si Banana dito. Hindi ko alam pupunta kami dito sa mall. Akala ko sa maliit lang na store. Yan pala ang hinahanap ni Banana mga kahigala para daw sa bike. Kasi winter is come, hindi na siya makacycling outside. Yung patungan sa bike ba mga kahigala? So makayusta din yan ako. No need na to gawas-gawas, di ba? You take it, Mal? Yeah. Yay! Happy na si Banana. Kaya pala nagmamadali si Banana magpunta doon sa labas mga kahigala kasi nakita niya sa online na nag-promo to. Mahal daw to pag hindi i-promo. My husband is unboxing the indoor bicycle trainer. I-try na ni Banana mga kahigala yung bike ko para makapag-start na ako. Daan na mga kahigala oh. So, time to exercise na. Sana all. Ang bike ni Banana is nandun oh. Pag winter, bike niya ilagay dyan. Never mind sa background. You keep on pedaling, okay? Just keep on pedaling. Now I've got... So I couldn't get you on the road because you're too scared because of all the cars, but now I've got you. Now there's no excuse, okay? Yeah? Go on, stop. So you better say bye-bye. Bye-bye. Because you've still got, you've got about... mga kahigala. You've got another 9 minutes to go. Be patient, be humble, be simple, sa buhay para always happy. I'm happy I've got you on this, okay? I'm happy. Bye, mga kahigala. Bye-bye.